Westbrook, kurug mambay nga lahim nga ita. Kaya hindi ka no, kurug mambay. Formela kayo no. Ay, nagina no siya. Agasasin na mo yun, agadang ko eh. Medyo nangisik eh. Carla na makihingi, gaya mo, nakakastay na performance mo kanya gabi. Talaga, daningwam total yung ship mo. Talaga, nungwangam triple-double ka, ano makayam? Nakastabi ito itirak pa eh, nakasta swerte, formay, narapta ko may show talaga, kakaya ko yung unay, gaya. Dapat sa tarap ulit kung na. Yan nakibigad dalang interview kiba kaya. Ano yung presidente? BBM kami. Puro. Ano interview kiba? BBM kami kasi nakakastay ugali na. Ay, last win. BBM kami, nakakasama to tandem na dua. Lebron, ano yung makahim kaya kakabol na mo nga lalaki nga magayang kanya yung team no. Si lalaki rin yung makaya rin mag-champion. Steph, ano yung makahim kaya no? Kung nila bito, nakastabil na si Nwerte ka, for may ilapak ko yung bola, umambuto. Kung nila talaga yung gayam. Minsan afuk ka, minsan afuk ka, pabala ka ni afu. Nore, tawan ticket na, ipagano aminin. Ha? Ilawan ng may ticket, no? Marimang kalakaturog. Ba't ilapak mo yakan? Ha? Mamintalo na kami, dangan ticket nga ikaw, katotoli ka. Ticket lapag mo, kalbo. Kaya na, ano, pati ato nga may aya, may makalala ka coronavirus. Bukan nyo face mask mo. Yan,